Ati na ito yapan. Magaan na lang ta. Sa may tawanan, magsige, magpamangga. Tanawa dun, nag-abot ng puros may naiapan. Lagi, para mga baliw ba? Tingnan ko na sila dun, nga woman sila batasan, kaya pang buta ta, banggaan, manuwang ko. Ha? Ha? Tsak! Hindi magsilbi ng mga tawhan, puros na yung mga apan. Ang usa, kaistorya, bungol. Yang usa, amang, hindi na sila magdaog. Ang ulit natin na, kay hapon na.